asol na pangkulay sa goldfish ay nagmula sa itim na pigment sa loob ng pader ng katawan. Hindi ito ipapakita bilang asol sa mga isda na may kaliskis na uri ng metal. Ngunit magiging asol kung ang isda ay may matte o nacreous na kaliskis. Ang uri ng sukat na nacreous, dating tinawag na kaleko, ay ginawa sa isang isda na nagdadala ng gene para sa mga kaliskis na metal, pati na rin ang gene para sa mga matte na kaliskis. Ang isda ay heterozygous. Ang mga kaliskis lamang na kalat ang tinatanggap ng mga pamantayan ng lahi ng Shubonken. Kapag ang dalawang isda na may mga nacreous na kaliskis ay nagsasama, ang supling ay isasama sa average na 1/4 na may mga kaliskis na metal, 1/4 na may mga kaliskis na matte, at 1/4 na may mga kaliskis na nacreous scale. Kung ang isang isda na may mga nacreous na kaliskis ay nagmumula sa isang isda na may mga kaliskis na metal, ang supling ay average na magsasama ng 1/2 metallic at 1/2 nacreous. Kung ang isang isda na may mga nacreous na kaliskis ay nagmumula sa isang isda na may matte na kaliskis, ang supling ay average na isama ang 1/2 matte at 1/2 nacreous. Ang London Shubonkens ay may matitibay na katawan at maikli din, bilugan na finnage na katulad ng karaniwang goldfish. Ang mga American Shubonkens na tinawag ding Japanese Shubonkens ay may isang payat na hugis ng katawan kaysa London Shubonkens na may malalim na tinidor, matulis na mga palikpik na buntot at mas mahaba ang finnage sa paligid. Ang mga ito ang karamihan sa mga nakikita uri ng Shubonkens, at ang pinakakaraniwang uri ng Shubonkens sa maraming mga tindahan ng isda at merkado. Ang Bristol Shubonkens ay medyo isang mahabang malapad na katawan ng goldfish na may mahusay na binuo na finnage na nagtataglay ng isang buntot na labis na malaki, katamtamang tinidor at bilugan sa dulo na gumagawa ng isang hugis na katulad ng isang puso o ang malaking titik ng titik na B. Ang mga ito ang pinakabihirang Shubonken, mahirap sa mga tindahan at ilang nag-iisa sa US. Ang pangalang Bristol Shubonken ay nagmula sa lugar sa Britain kung saan nagmula sila.